So, yo, what's up guys? Welcome to another episode of Grisander's channel. And so dito guys, tuturuan ko kayo mag-meditate. So, ang maganda sa meditate is wait lang muna. Ang meditate pala na ituturo ko sa inyo is clearing your mind. Natutunan ko to sa teacher ko at gusto kong i-share sa inyo kasi kumbaga parang may magandang epekto to sa paggising nyo ng umaga, pagtulog nyo ng gabi. Kumbaga, isang bagay na magandang gawin. Kumbaga, hindi ka mabilis mainis. Kumbaga, kalmado ka lang, clear na clear yung mind mo, wala kang iniisip na problema. So, bago tayo magsimula is, syempre, hanap po muna ng pesto. Anong magandang pesto kung saan ka komportable, kung paano ka mag-meditate. Pwede kang nakaupo, nakahiga, nakatayo. Basta ikaw bahala, basta makapag-relax ka. And, so, dito mag-start na tayo. Tuturuan ko kayo kung paano mag-meditate. So, first is, syempre, mas prefer kung nakaupo kasi baka kapag nakahiga ako mamaya nakatulog na ako. So dito na upo tayo and kumbaga parang sasabayan niyo lang ako para matuto kayo. So let's start. The first is syempre ipipikit natin yung mata natin, then mag-relax ka lang. Inhale, exhale, inhale, exhale. Panatilihin mo lang nakapikit ang iyong mata. Then isipin mo na nakaupo ka sa mundong walang lugar. Kulay black lang, wala kang makikitang ibang place, wala kang nakikitang puno kahit something, basta blanco lahat. Kulay black lang, nakaupo ka lang. Tapos mag-iisip ka ng pinto. Isip ka ng pinto or mag-imagine ng pinto sa harapan mo. Then buksan mo yung pinto. Pagkatapos mong buksan yung pinto, pasok mo din lahat ng problema mo. Saan ka naiinis, mga utang or mga Mobile Legends, mga loose or kahit ano dyan na ayaw mong pumasok sa isip mo. Pasok mo dun mga friends mo, pasok mo dun mga naririnig mo ayaw mong marinig. Tapos pasok mo dun lahat mga problema mo, lahat mga kaibigan mo, kung ano man yung mga lumabas sa isipan mo, ipasok mo dun lahat sa pinto. So, pagkatapos mong ipasok lahat, sara mo yung pinto. Ilock mo. Pagkatapos mong ilock, itapon mo yung susi. Tapos, kandado mo. Siguraduhin mong walang makakalabas. Kahit isa. Silyaduhin mo. Then, pagkatapos nun, imagine mo na unting-unting nabubura yung pinto doon sa harapan mo. Burahin mo.
Pagkatapos ng mabura yung pinto dyan sa harapan mo, mag-imagine ka na may nare-receive kang energy sa pag-inhale mo. At sa pag-exhale naman, nilalabas mo lahat ng negative energy. Inhale, pasok mo yung good energy. Exhale, labas mo yung negative energy. Inhale, exhale, inhale, exhale. Ngayon, sa pagbulat mo ng iyong mata, isipin mo na napaka-peaceful ng mundo. Pasalamat ka sa Panginoon dahil sa mga paggabay niya sa iyo at sa mga blessings na binigay niya sa iyo. Pasalamat ka sa iyo. Ngayon, ngumiti ka na imulat ang iyong mata. So, yun. Kung feeling nyo nakaka-relax yung pag-meditate, tama yung ginawa nyo. Kung feeling nyo parang hindi gumana yung pag-meditate sa inyo, ibig sabihin parang nalilito kang gawin, o kumbaga parang meron pa rin gumagap, meron pa rin nagblablock dyan sa isip mo na parang sobrang laking problema ng negative energy na di mo ma-explain pa. So pag-aaralan ko pa kung ano yung magandang may bibigay ko sa inyo pag hindi gumagana, at kung nakatulong man sa inyo itong pag-meditate na to, at relax kayo, please subscribe para makapag-isip ako ng magandang may turo sa inyo sa pag-meditate. Ano yung magiging solusyon o kaya magandang epekto ng pag-meditate. So, tapos na po. Dito na po matatapos yung video, and so yun, nagpa-practice pa lang magsalita. Pasensya na sa pagsasalita ko, basta ang gusto ko lang naman talaga makatulong sa inyo, kaya ako gumagawa ng video na to, at medyo mahina pa yung confidence ko para sa pagturo. So, see you next video, and God bless.